Yun nga guys, napakaganda po ng ating product na nabili, ang accessories ng DJI OSMO Action. At ito po universal at pwede din po sa ating GoPro. Anong klaseng GoPro? 4K resolution or mga local lang dyan na nakakalat-kalat dyan sa mga Muslim country. Pwede po ito ang accessories sa halaga po na 700 pesos with shopping fee. Hi guys, hindi kaya ng aking phone ang video ng DJI OSMO Action dahil naka HD 4K resolution. Next time na lang po ako mag-upload ng video ng DJI OSMO Action camera pag nagawan ko na ng paraan. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa. Thank you. Hello guys, at yan na nga po, no? At yan na po. Wow! Kapag sa dagat po kayo, yan po ang ginagawanan. Yan siya, sa dagat. At ito, meron pang isa may holder pa siya. Yan. Try natin. Hello guys, ito sinusubukan ko na po itong aking body strap para tayong sundalo nito. Yan makabit, wala pa kapag ginagay natin. Galing no? Tapos ano ilalagay natin dito? Ito ba? Square siya, square. Ang dami. Ano ba yan? Yan, ito na natin, no? Diba yan? Ano kaya nilalagay dyan? Ito lang palang gagawin mo. Lalagay mo lang ito. Tapos ipapasok mo lang siya gaya nito. Wow! Pin! Kaso bumabangga pala siya. Nauurong pala po yun. At yan na po. Kaso ang focus ng video niya is downward, no? Hindi siya ano talaga. Baka balik. I-try natin ugutin ulit, pababa natin. Pero hindi naman pwede. Pero Baka may iba pang ano na. Pamalik. ikita na natin ang ganda. Bumabangga siya at yan lang po ang ating makikita sa ating. Lagyan mo nito. Oh wow, amazing. Oo, pwede. Shoutout pala. Nandito yan si Jojo Edias sa tabi ko. At kasi sa kanya ito, atin lamang ini-endorse ang kanyang DJI OSMO Action. At nilalagay pala itong pin pag magsahod na tayo sa YouTube guys, tsaka ako bibili ng GoPro or ganito. Mag-comment kayo kung ano ang pinakamura, GoPro ba or DJI OSMO Action. At kung meron naman dyan mga second hand na mga hindi nyo ginagamit, willing po akong tumanggap ng mga anumang uri ng donation. Ang tagal guys. Tagal siya ilagay. Ang kagandahan po sa item na ito ay sobrang universal po ito siya talaga. Kahit saan mo siya gamitin na kagaya nito. Parang masikip. Masikip po siya guys. Masikip. Guys, at meron pa tayo dito yung sa kamay. Mahiwagang para sa kamay, parang Ben 10. GoPro sa kamay. Meron dito at meron pa dito guys. Welcome kayo. Kalala. Sige. Yan guys. Higpit luwagan natin guys kasi para tayo ay magkano Baliktad. ay
Yung bro, baliktad nga yung pagkakabit. Sabi ko sa'yo, baliktad. Saan dyan? Ito. Dapat na pag-ganyan yun, paangat. Ay, dito, paharap? Ay, ganito? Oh. Lalaylay siya eh. Mali pala, guys. May relo na ako. Na head strap. Galing talaga, guys. Ayusin pa natin, guys. Parang naninibago po kami sa aming nabiling napakalupit. Thank you talaga, Lazada. Thank you so much. Ganito pataas? Ganyan? Ganyan ba? Yung ba kayo parang baliktad? Ito pa pang-clip. Hindi niya i-clip sa misa. At ito po ilagay nyo dito para makita po yung mukha nyo. Pag mag-vlog po kayo. Iputin mo ito sa kabila. Kaso parang hindi siya nahigpitan. Ganyan guys, kapag mag-video kayo na gusto nyo makita. Hello guys! Ito ko batapag! Tapos sabay meron ka ganito guys. At meron pa kayong mahiwaking clip. At maraming double-sided at mag-message kayo kung gusto nyo bumili. Marami guys, napakaganda. Ay, meron pa isa guys oh. Saan to, sa bike? Lahat guys, motor. Pang motor po guys. Yan. Papakita ko sa inyo para hindi kayo manibago. Manibago sa ating mga product na napakalupit. Yan, di ba? Pang motor. Pang manibela ng motor or sa bike. At meron din po tayong ito, kagaya kanina. Dito, salpak. At meron pa pong handle. Hawakan. Kahit yung green. Para saan kaya yan guys? Nakakaalam nyo. Napakaganda po ng supplier natin guys. Kung salpak lang ito eh. At kahit nga ito guys, oh, pwede mo na ito tanggalin. Oh. Yan, ganyan mo lang vlog mo guys. Dami yung pang salpak yan. Diba? Okay na siya, sulit na eh. Oh. Kahit ganyan lang. At kung gusto mo naman dito sa may tatluhan niya na ano guys. Dami luta-luta. Pag gusto niyo naman para siya dito sa may pinaka ano niya talaga guys. Kasi may luta-luta naman to guys eh. Batang may laban! No! God, please, no! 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 Hello guys! Yan oh. Tingnan mo. May luta-luta siya. At pwede mo siyang itayo. Pang kutsi, kasi wala pa kaming kutsi. Pero po isa. At ito po lahat ay 700 pesos. Kasama na po ang shipping fee, no? Kuminsala muna tayo. Merong pusa dyan. Pwede ganyan guys. Pwede dito. Kung magsawa ka na dito sa may tatlong hawakan. Gutom ka pa. Pwede sa kamay. Yung kamay ko. Pwede dito. At pwede din dito sa ulo. So, Meron pa dito. mga nyo bibili si For Life TV ng Kaso, gimbal. nawala na po yung aking mic. Saan ang mic ka? Nandito sa ilalim ang mic. Dahil po ito kanina sa paglagay ko ng body strap at natanggal yung mic. Sana marinig nyo pa rin ako guys, no? Manatili kayo dyan na makinig sa aking vlog. No guys,
At yun nga guys, napakaganda po ng ating product na nabili, ang accessories ng DJI OSMO Action. At ito po universal at pwede din po sa ating GoPro. Anong klaseng GoPro? 4K resolution or mga local lang dyan na nakakalat-kalat dyan sa mga Muslim country. Pwede po ito ang accessories sa halaga po na 700 pesos with shipping fee. At ilalagay ko po ang link ng ating supplier ng Lazada sa ating description para makabili din kayo ng ganito kaganda na product. And thank you so much, and magpapaalam na po ako at ilalagay ko din ang video ng ating DJI OSMO Action. And bye-bye!